Good morning! So ayan, mag-unboxing tayo na ngayon ng Cyclone motorcycle alarm. Galing to sa Shopee. In-order ko to nung 12/12. Na-delay lang siya ng konti kasi dahil sa bagyong Odette. Pero ang bilis ni seller mag-ship out. Tsaka dumating din siya in good condition. Tinanggal ko na nga lang sa naka-bubble wrap to. May konting damage lang dito, may konting UP lang. Pero understandable naman kasi sa ano naman yun, sa courier naman yun, hindi naman yun sa kay seller eh. So ayun, let's start. So bukas natin, mayroon na tayong manual, may installation diagram at meron din instruction. Meron siyang kasamang instruction and manual, diagram niya kung paano siya i-install. So ito siya. Background nga pala, no, second cyclone alarm ko na to kasi yung una kong cyclone alarm is nasa click 1 to 5. Ito yung yung parang speaker niya, ito naman yung parang sensor niya, at ito ang kanyang antenna. Yun, itong antenna. So hindi tayo marunong magkabit nito, pero pupunta ako mamaya sa shop para ikabit to. So ayun, meron siyang kasamang cable tie. Kompleto na siya, no? So, plug and play na lang ito mamaya ng pero hindi kasi ako marunong kung saan siya kakabit kasi hindi naman tayo maalam sa mga ganyan. So, meron pala siyang dalawang remote. Ang remote pala is non-replaceable. Wala kang mabibiling remote lang. Once na masira mo yung remote or mawala mo yung remote, magre-replace ka talaga ng unit. So, ingatan natin to. And meron din siyang sticker na galing mismo sa Cyclone Alarms. And dito pala tayo order guys, no? Kay Arbrag's Garage. So, napakabait naman ni seller, tsaka very responsive. Tsaka nag-update siya, no, sa nag-update siya palagi sa status ng stocks niya, tsaka sa status ng shipping kung na-send out niya na ba or whatsoever. Kaya mag-order na kayo guys. It's my second cyclone alarm, tsaka the best talaga to. 4 years ko na tong ginagamit and masasabi ko na worth it talaga yung pera nyo dito. Hindi siya katulad nung mga alarm lang na 600 plus, ganun, 1,000 plus. Hindi siya katulad ng mga ganong alarm kasi na-compare ko na talaga to dun sa mga ibang alarms. So far, ito talaga yung pinaka-the best sa akin. 5 years ko nang nagamit yung cyclone alarm ko dun sa click ko, no? So, ngayon, ito ay kakabit ko to sa Aerox ko para safe yung motor natin. So, I'll update pag once na nakabit ko na siya. So, ayun. Hanggang dito na lang muna yung vlog natin. Bye-bye!